for today's video, magpapaka-gamer tayo kasi bagong-bagong dating fresh sa Grab. Sino nag-deliver nito, sweetie? Yung may-ari. O, yung may-ari. Ito ang Last of Us 2 Collector's Edition. The Last of Us 2 Collector's Edition. Kung gusto nyo makita kung anong laman nito, just keep on watching! Si Sweetie, si Habi talaga yung gamer, as you can see, di ba? Yan. Yan, yung mga games niya, sobrang dami, pero hindi kita. Mamaya, ano ko sa inyo. Dadaanan ko ng video mamaya yung lahat ng games niya, and sa taas, meron pa yung mga collectors edition na hindi niya binubuksan. Hindi ko alam kung bakit hindi niya binubuksan. Sana kung ayaw mo buksan to, dalawa binili mo. Ha? Actually, dalawa ko na. Ah, talaga? Oh. Dalawa binili niya, binawas sa bangko ko, kaya okay lang naman. At least nag-i-enjoy siya, di ba? Ang importante, nag-i-enjoy yung asawa mo. Okay lang kahit gumastos siya ng bongga. Kaya dapat, ako talaga mag-open ito kasi parang ako rin pala yung bumili, no? Ang style niya kasi, finally, after ilang months. Kita ba? Ay, kita pala ako. Oo, after 8 months ba? Ito? Oo. June. So, June siya nagpa-pre-order. Pero, alam ko sa ibang bilihan lumabas na to, no? 2 months ago lumabas na to. Hindi ako nakakuha sa data blitz eh. So, hindi siya nakakuha sa data blitz kasi sobrang hirap kumuha. Yung ibang mayayaman kasi, binibili yung slot as in sobrang dami. Diba? Dapat talaga yan. Hindi in-order. Isa lang sa isang pangalan, tao. isang... Oo, wag naman ganun. Give chance to other na gamer talaga. Ito, binili ni Sweet ito sa Beyond the Art Games and Collectibles. At ang bili mo dyan ay 15,000. 15,000. Wow! Pero, ang SRP lang nito, 8,795, right? 8,795 sa data blitz. Grabe naman. Bakit Ano naman na? So, ayan na siya, guys! Ang ganda ng box. Wow! Dapat sa mga nagiging dito sinisira eh. Kaya ingatan natin ang handle with care. So, give me my cutter. Parang siya eh, parang ikaw yung mas excited eh. Parang boto. So, nagbayad ka ng more than SRP nito, sweetie, para makuha lang. Ito. Ano yung... What's inside? Asan yung what's inside? So, ang laman nito guys, steel bookcase with full game, 12 inches LED statue, gusto ko makita yun, 48-page mini art book from Dark Horse. Ano yung ibig sabihin? Art book. Wow. Alice bracelet, lithograph, art print, and thank you letter, set of 5 stickers, set of 6 enamel pins. Enamel pin. So, yun ang laman niya, guys. Ang digital contents niya, PS4 Dynamic Theme, PlayStation Network Avatars, set of 6, digital soundtrack, digital mini art book from Dark Horse. So, Ito yung... baka ma-focus naman dyan. Pero ito yung part 1. Meron din si Sweetie, of course. Mabigat siya kasi meron dyan 12 inches na statue ni Ellie. Go, Ellie! At alam ko si Ellie, parang boy siya, di ba? O hindi naman siya shibuli. Sorry. Ano pa lang to? Outside box pa lang. Oh, outside box pa lang talaga yun. Ito na yung box niya talaga. Worth it naman pala yung 8,795 na. 15,000. 8,795 pero 50,000 yung bili mo. So, ayan. Ang ganda ng packaging. So, kanina naka-seal siya, no? Naka-seal talaga siya. Ano to? Wow! Oo, gagalit ang ating mga viewers sa ginawa natin yan. Ang ganda! Ang ganda ni Ellie. Pag may gaganap na artista dito sa kanya na Hollywood, may nakikita ko pero hindi ko pa alam. Pili ko si ano, ang pangalan ni... Pwede kayo mag-comment down below kung sinong Ang pangalan ni Harmony? Ay, oo nga! Wait nga! Ang pangalan? Si ano? Emma Emma Watson. Bagay siya. Ilan taon na ba dapat to si Ellie? 16, mga ganun. Ano no, di ba yung trailer niya, ano, shibuli siya. So, anong gusto muna? Ayun yung art book. So, ito yung art book niya, guys, na ang ganda-ganda. Ang ganda ng pagkagawa.
48 pages, di ba? Yan. So, andito yung kwento, sweetie. Feeling? Ay, parang nakikita ba nila? Yan, ito yung 48 page na art book, The Art of The Last of Us Part 2. So, ayan siya. Siya ba yan? Galit siya dyan. Galit siya. Lalaroin mo yan? Oh! O, comment down below kung gusto niyo makita na lalaro ko yan. I will try my very, very best. Kasi pag medyo nahihirapan ako, tumitigil ako. Pero si Habi, yun ang mga bet niya, Diyos ko. Yun nga lang, pag medyo nahihirapan na siya, humihingi na siya ng tulong sa Google, Madaya, nanghihingi ng tulong. So, ayan. Ayan yung CD? Ito yung thank you letter, Ah, oo. on behalf of something. Mukhang ganun mo, may ganun pa. Talagang, Oo, dahil dobre yung binayad mo. oo nga, 50,000. So, ito yung thank you letter niya, guys. So, kanina art book ito yung Basahin mo. thank you letter. The Last of Us. Sige, nasahin. So, ayan. Ito yung game mismo. Ayan ang game. Still, dapat mabuksan natin. O, ayaw mo pa. Buksan na. So, yan yung game niya, guys. Ito yung parang Steel book. Ay, steel book pa. Hindi ito yung game mismo. Hindi, yan ang game. Tawag dyan steel. Steel book. So, mamaya na yan. Buksan natin. Tapos, may something na ganito. May laman pa ba ito? Wala na. Alam na alam niya. So, ayan. Naka-plastic siya ulit. Tapos, ito yung sticker. Naughty Dog. Ah, nakikita ko pala sa laptop mo yung sticker na Naughty Dog. Dito pala galing. Ayan siya. Ilang pieces? Parang ito yung nakalagay na 6 pieces eh. Meron siyang tattoo. Tattoo ba ni Ellie? Oo. Kita ko to eh. Sa t-shirt. Meron ba t-shirt to? Wala. Ay, walang t-shirt. Sa database, pag nakakuha ka may t-shirt. Ano ba yan? Unfair naman. Ba't ganun wala akong t-shirt? Hindi ko alam. Oh, yan guys, yung sticker nila. Tapos ito yung parang bracelet, nabasa ko to eh. So, ito yung itsura niya guys. Ito yung bracelet niya. So, parang medyo close sa nangyayari ngayon ng kwento ng ano, di ba? The Last. Pero exage naman yun, pero scary. Scary yung nangyayari. Ito yung pin. 6 pieces, so ayan siya. Kita yung camera. Po, ewan ko na may po, basta yan. Logo ni Naughty Dog yun. Okay. Kaya nga, Naughty Dog. Siya ba yung gumawa, di ba? Siya yung gumawa. So, another plastic. So, last na to? Yan yung statue siguro. Help me, baka masira ako, magalit ka na. Biniyaran mo ng 15,000 na kinuha mo sa bangko ko. Charot! Weh! Ganun. Ang bango. Oo. Ano ang Amoy chemical. Parang may plastic. Oh, ang ganda! Ang ganda, guys. Nagigitara si Ellie. Tara! Wow! Siyempre, ang expect natin dyan, sobrang pulido dapat. And as dito sa Kalayo, sobrang pulido nga, guys. Pero gusto kong mahawakan kung mabigat siya. Mabigat. Okay. Mabigat naman, pero Tignan mo muna yung itsura niya. Bago mo sabihin mag-ano. Siyempre, maganda yung detail niya. Ayan, parang nakaupo siya sa bakal. Ayan, oh. Parang sa amin, nabasa ko yung setup nung game niya sa shuttle ba? Parang shuttle Washington. Basta sa US. Malamang naman sa tondo. Pero yan siya, ang ganda. Pulidong-pulido, nagigitara siya, tapos madugo-dugo yung mukha. Mukhang nakipaglaban. Oo nga, may tattoo siya. Ayan yung tattoo niya, guys. So. Tapos ito yung ano niya, yung bracelet niya. Tapos Chuck Taylor ba to? Tapos yung gitara niya yan. Tapos yung famous niya na buhok, yung nakaganon sa gitna lang, tapos may mga ganon-ganon. Kasi syempre nakikipaglaban na siya. And yung backpack niya na may backpack, parang ano to? Ano yung ganong tatakti? May agula. John Sport. Hindi, parang hindi. Tapos meron siya bow. Tapos meron siyang malaking bolo ba? Ano tawag dyan? Basta kutsilyo yung malaking bolo. Machete. O basta yun. Kasi nga panglaban. Yung Ellie Edition, may kasamang backpack. Pero walang ganito. Meron din ata. Dapat yung kukunin mo yung pinakamaganda. Bayan siya. So ayan. Ang ganda-ganda ni Ellie. Pero yung mukha niya mukhang malungkot. Hindi ko alam kung bakit. Malamang, siguro, halos
namatay na lahat ng tao, di ba? Kaya pala po siya. So, yan. Ang ganda-ganda. Worth it. Worth it. Worth it. So, yan guys. Na-open natin lahat. Ang ganda. Ang ganda ng 15,000 is Sweetie. Worth it na worth it. So, i-install ni Sweetie. Ang gusto ko sana laruin na ngayon, kaya lang hindi pa siya nai-install. So, Hindi pa laki lang. medyo matagal pa i-install. Ano, mga ilang oras. 30 minutes. Yan. So, anyway guys, ito, ginawa lang to ni Sweetie, yung TV niya. Na 21. Dalawang disc. Ayan, ito guys, yung disc. Ito yung laman ng steel case. So, ayan siya. Dalawa yung disc. Ano yung isa? Parang, soundtrack. Ayan. Data disc. Ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Sana nag-enjoy kayo sa pag-unbox ng The Last of Us 2 Collector's Edition with Ellie. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, subscribe, and comment down below kung meron kayong, kung nag-enjoy kayo, yan, and share nyo rin. And don't forget to hit the notification bell para notified kayo sa bagong video natin. Ayan, sana nag-enjoy kayo. See you guys on my next video. Bye! So yan, pakita ko lang sa inyo guys yung mga games ni Sweetie, yung kanyang naman man cave, pero dito yung pwesto niya pag nagalaro siya. So yan guys, lahat ng games niya. Marami na siya nabenta na iba kasi nga wala lang, ewan ko ba't yung binenta. Ayan. Ito, hindi ko alam saan niya nabili, umiilaw yan. Ang dami siyang chuchu-buruchu dito sa kwarto. Kung alam nyo lang. Siya ang gift ko sa kanya nung birthday niya. Tapos, console tawag dito, di ba? Mga ibang console. Yan, yung mga piniprint niya, mga... Yan, ito yung luma, ito yung bago. Ito siya. Mamaya dyan. Huwag na tayo dyan. Kasi yung lalagyanan niya. May mga... Anong games naman to, Ti? NES. Ha? NES. Naman. Switch naman niya ata. Tapos, yung mga ibang console din. Mga luma, andyan din. Yung iba galing Japan, kasi maraming ganyan guys sa Japan. Kaya, hindi ko alam kung ano mga tawag eh. Basta yung mga lumang PlayStation 1, 2, 3, ganyan. Ayan, gawa lang niya din yan guys. So, yan, di ba? Pero maliban pa dyan, meron po dito sa kabilang side. Iba namang trip. Mga drone naman. Tapos, dami niyang gusto sa buhay. Hindi siya makapag-isip, guys. So, ayan.